Magandang araw sa inyo guys. Meron tayong gawang 2002 Honda CR-V all-wheel drive. Bali ang makina to K20i VTEC 16 valve 2.0. Ngayon ang sira nito starter. Medyo madugo ito. Sa pagbaklas pala ng starter, marami ka nang kakalagin. Ngayon pakita ko sa inyo kung sira yung starter niya. Ito guys, pakinggan nyo kung anong tunog na sira yung starter. On natin. Ayan, pakinggan guys. Kita nyo guys, maaring ano yan, yung di pumapasok yung maaring sa Bendix gear o kaya solenoid. Ganun lang siya guys. Oh, ayaw umikot. Narinig nyo guys? Ayan. Sa pagkalag lang ng starter nito medyo matugo. Sa gumagawa ng starter, tinanggihan nila ito dahil alam nilang mahirap. Pahigpit yan pare. So, kuha ka ng iba pare, huwag gamitin mo. Kuha kang malaki dun. Pangmalit lang yan. Pag mahigpit, masisira yung ratchet. Madugo ito. Kasi ilan na rin yung makinalag kong ganito, inayawan dahil marami kang kakalagay nito. Kakalagay mo pa yung intake manifold o kaya throttle body. Yung starter nito, nandito mismo sa ilalim ng intake manifold, sa ilalim ng throttle body, kaya lahat kakalagay na. Tanggalin yung intake manifold, tatanggalin na natin yung throttle body. Try natin kung mapapalusot ko dito sa throttle body, tapos sisingit na lang tayo. Yan na muna guys. Ito guys, bali nakalag na natin yung manifold. Ngayon, ito yung starter. Meron siyang isang bolt dito. Para mapalabas mo lang yung starter, marami kang kakalagay. Throttle body, connection, hose, lahat ng sensor, intake manifold. Ngayon, okay na sana dito kasi meron pang madugong matatanggal pa itong tubo para may labas yung starter. Kaya sa mga nag-starter, inaayawan nila pag medyo modelo na yung sasakyan. Alam nila na mahirap ang trabaho, hindi na nila ginagawa. Ang gusto nila, patanggal na lang sa shop, sa mekaniko. Ayan naman na guys. Bali yung starter nito, either replace or repair o bili na surplus. Maaaring di sirain sa solenoid nya, yung Bendix gear, nandun lang naman ang possible sira nyan. Ayan naman na guys, kita nyo kung gaano katugo magkalag ng starter. Kahit yung nag-starter, ayawan nila ito eh. Kasi sa dami ba naman ng sensor yan sa mga connection, ayawan talaga yan. Ayan naman na. Tingnan natin yung starter. Sinubukan ko na. Ang ikot ng starter bali sayad na. May diferensya na ito sa loob. Parang dito sa ano niya, dito sa solenoid niya. Parang nag-i-slide. Hindi na naiikot yung makina. Ito guys. Ang starter niya. Ayan. Para magkalag-kala ng starter, magkakalag ka nga ng intake manifold, throttle body, tapos yung linya doon sa mga sensor niya, lahat. Tapos linya ng mga hose niya, radiator hose, tapos air hose, lahat ng hose niya mula sa hangin at saka sa tubig. Yan naman na guys, kita nyo. Hindi biro magkalag ng starter nito ng Honda CR-V K20. Merong sasakyan na madali ang pagkalag ng starter, merong sasakyan naman na napakahirap. Patulad nito, puno ang makina, kaya mahirap siyang tanggalin. Yan naman na guys. Dali na natin sa starter, pa-check na natin. Yung sliding shaft niya, baka pudpud na, kaya nag-slide lang siya. Umiikot yung armatura, pero hindi niya inikot yung makina. Ito guys, dumating na yung starter natin. Ito yung luma. Ito yung may diferensya. May diferensya na yung shafting Bendix gear niya dito. Umiikot yung armadura. Hindi naman ito naglolo dito, kaso naiiwan. Yung may diferensya yung pinaka-shafting ng armature dito. Yung may ngipin niya. Tapos pudpud na rin yung ano niya dito, yung gear niya dito, yung plastic. Ito yung nakuha natin sa surplus. Kamukhang kamukha niya. Xerox na Xerox. Original din, galing original din Honda. Ayan yung surplus na deliver ngayon. Ito yung
Ito yung nasira niya. So ayan guys, sasalpak na natin. Grabe. Ayan, nilalagay na yung starter. Medyo pahirapan lang dahil masikip. Ngayon, pagkalagay ng 2 volt, ilalagay na yung battery terminal niya, pati yung switch niya sa solenoid. I-retondo natin kung maganda siyang mag-retondo. Yan muna guys. Yan na yung intake manifold. Pinakompleto na. Pagkatapos ng starter, nilagay ko, natanggal pala yung knock sensor nito. Una, starter, tapos knock sensor, tapos itong intake manifold. Intake manifold, throttle body na, yung sa mga hoses nya, lalagay na natin. Tapos paandarin na natin guys. Tapos yung lock dito. Yan na muna guys. Ayan guys, nakompleto na natin. Nandiyan na intake manifold, nandito na rin yung throttle body. Lahat ng connection nya magmula sa hose, sa sensor nya, nailagay na natin. Radiator hose, nailagay na rin natin. Ngayon, ang ilalagay natin, airbox, battery, tapos pa-start na natin siya guys. Halos ano na, nasa 95% complete na. Napari ko eh. Yan. Kita nyo, nakita nyo na kung paano magtanggal ng starter ng Honda CR-V. Ganun din sa mga Honda. Obligadong magtatanggal ka talaga ng ano nito, talagang madugot, pahirapan. Kung wala ka pang magagandang gamit, hindi mo basta-basta makakalag. Yan na guys, halos kompleto na. Maya maya paandarin na natin. At huwag kalimutan, i-check din yung mga hose, yung mga sensor, vacuum hose. Dahil importante yun. Dito pare, kulang pa dito. Yung hose dito. Dito sa ano pare, meron pa sila alim, 2. Dito oh. Yung hose dito oh. Dapat nilagay muna yung hose dito. Ipapalya yan. Yung hose dito. Kadugtong dito, di ba? Oo, kadugtong yung isa. Yung isa sa... Yan pare. 100% complete na. Na-complete na ni pare ko. Siya nagtanggal yan, siya rin na nagbuo. Ayan, bali, kompleto na yung paandarin na natin. Sana wala sana check engine. Pero okay naman yan kasi kompleto naman lahat. Lahat ng sensor na ilagay. Starter. Bago ko kinompleto yan, inano ko muna yung starter bago kinumpleto. Pina-start ko muna, niretondo ko muna. Ngayon, paandarin na natin guys. Kompleto na, 100% kompleto na tayo. Ay si pare ko, pawis na pawis oh. Pangumulan. This is it. Bali, paandarin na ni pare ko. Si pare, start na. Ayun, mandar na siya guys. Success na naman tayo. Success yung pagpalit ng starter natin. May check engine para. Check engine meron? Kompleto na, napaandar na nga natin. Paandarin pa natin uli. Dahil paputol-putol ang video natin dahil may bagyo. Ayun. Gaya na sabi ko nga, success yung gawa natin. Paandarin natin uli. Pinaandar ko na ito siguro. May 20 times na siguro. Ito uli. Para masubukan yung starter. Okay, one click. Ayan guys, one click yung ano natin, yung pag-start natin. Ngayon, walang takip ito, bali binibleed natin to, pinasisingaw natin yung air pocket ng ano. Paandarin mo ito muna mga 20 minutes, 10 to 20 minutes para lumabas yung hangin niya rito. So dito nagtatapos yung video natin guys. Sana may natutunan kayo kung paano magbaklas ng starter ng K20 iVTEC 2.0 Honda CR-V 2002 model, second generation. Makikita nyo na, nasabi kaya sinabi ko, tatanggalin nyo lahat yan. Yan ang nakataas yan hanggang dito. Pag natanggal nyo na lahat, dun nyo palang mababaklas yung starter. So hanggang dito na lang guys. Sana may natutunan kayo. This is DIY Shop. Bye bye and success. See you next video. Bye bye.